Ang dalawang tinig sa loob natin, isang paunang salita. Mga taga-subaybay, kamusta kayo? Sa bawat araw na lumilipas, ang ating puso ay nagiging isang entablado ng iba't ibang emosyon. Ngunit sa lahat ng mga damdaming nananahan sa atin, may dalawang puwersa na laging naglalaban. Dalawang tinig na madalas nating nararamdaman, pero bihirang mapakinggan ng malinaw. Naisip niyo na ba? Kung ang mga emosyong ito ay may mukha at boses, ano kaya ang sasabihin nila sa atin? Sa isang sulok, nandoon ang inggit. Siya ang aninong laging nakabantay sa bawat tagumpay ng iba, ang mapait na bulong na nagsasabing, kulang ka. At sa kabilang panig naman, nandoon ang pagkakontento. Siya ang mahinahong tinig na nagpapaalala sa atin na ang tunay na kayamanan ay wala sa dami ng hawak, kundi sa lalim ng pasasalamat. Ngayong oras na ito, bibigyan natin sila ng pagkakataong magsalita. Hahayaan nating ipakita nila ang kanilang tunay na anyo, hindi bilang mga konsepto lamang, kundi bilang mga karakter na humuhubog sa ating pagkatao. Ihanda ang inyong mga sarili. Makinig tayo sa unang tinig, ang tinig na madalas nating itago, ngunit laging naririto. Huwag kang lilingon, nandito lang ako sa likuran mo, nakasandal sa pader ng iyong ulirat. Kilala mo ako, hindi ba? Ako ang malamig na hangin na dumadaan sa iyong batok tuwing makikita mong nakangiti ang iba habang ikaw ay nakasimangot. Ako ang inggit, huwag kang matakot. Hindi ako halimaw na may sungay, bagaman madalas akong ituring na ganon. Sa totoo lang, ako ang pinakamalapit mong kaibigan. Ang kaibigang hindi mo kailanman ipakikilala sa iba. Pero gabi-gabing kasama mo sa iyong higaan, ang aking pagsilang. Isinilang ako sa sandaling natutunan mong tumingin sa labas sa halip na sa loob. Naaalala mo ba noong bata ka pa? Noong makita mo ang bagong laruan ng kalaro mo at biglang nawalan ng kulay ang hawak mong manika. Doon ako nagsimula. Maliit lang ako noon, isang kurot lang sa dibdib. Pero habang lumalaki ka, lumalaki rin ako. Pinakain mo ako ng bawat sana ako rin ng bawat bakit siya lang at ng bawat hindi ito patas. Hindi ako lason na agad pumapatay. Ako ay lason na dahan-dahang nagpapamanhid. Ako ang dahilan kung bakit ang tagumpay ng iyong kaibigan ay tila isang pagkatalo para sa iyo. Bakit nga ba? Bakit kapag nakakakuha sila ng promosyon, parang nabawasan ang halaga ng sarili mong trabaho? Bakit kapag masaya ang kanilang relasyon, parang mas tumitindi ang lamig ng iyong pag-iisa? Ang salaming mapangutya. Tingnan mo ako. Ako ang salaming hindi nagsasabi ng totoo. Ipinapakita ko sa iyo ang mundo, pero sa pamamagitan ng isang filter. Ipinapakita ko ang mga highlight reel ng iba, ang kanilang mga bakasyon, ang kanilang mga mamahaling kape, ang kanilang perfect na pamilya, at itinatago ko sa iyo ang kanilang mga luha, ang kanilang mga utang, at ang kanilang mga sariling takot. Sa modernong mundong ito, binigyan niyo ako ng bagong tahanan, ang iyong mga social media. Ako ang tunay na arkitekto ng iyong pag-scroll sa gabi. Bawat swipe up is bawat like na may halong pait. Doon ako humihinga. Ako ang bumubulong sa iyo. Tingnan mo siya, ang payat na niya. Tingnan mo sila, nasa Japan na naman. Bakit ikaw? Nandyan ka pa rin sa lumang kwarto mo. Yakap ang parehong unan. Ang pagkakaiba. Huwag mo akong itulad sa panibugho o jealousy. Ang panibugho ay takot na mawala ang pag-aari mo. Pero ako ay ang paghahangad sa hindi sa iyo. Mas masakit ako dahil ang ugat ko ay ang paniniwalang kulang ka. Na ang mundo ay isang malaking cake at kapag kumuha ang iba ng malaking slice, wala nang matitira para sa iyo. Gusto kitang tanungin, kailan ba naging sapat? Ilang likes ba ang kailangan para mapatahimik ako? Ilang mamahaling gamit ba ang dapat mong mabili para hindi mo na marinig ang bulong ko kapag nakita mo ang bago ng kapitbahay mo? Ang totoo, kahit mapunta sa iyo ang buong mundo, kung hindi mo ako papatayin, hahanap at hahanap ako ng butas para ipakita sa iyong may kulang pa rin. Ang aking hapdi. Ang hapdi ko ay hindi nagmumula sa galit ko sa kanila. Ang hapdi ko ay nagmumula sa galit mo sa iyong sarili. Kinamumuhian mo ako dahil ipinapaalala ko sa iyo ang mga pangarap
na hindi mo sinubukan, ang mga pagkakataong pinalampas mo, at ang mga katangiang akala mo ay wala ka. Ako ang anino ng iyong insecurities. Pero makinig ka ng maigi dahil may sikreto ako. Kahit ako ang sumisira sa iyong kapayapaan, maaari mo rin akong gamitin. Ako ay isang kompas, kung tutuusin. Kung titingnan mo ako ng diretso sa mata, makikita mo kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Kung naiinggit ka sa katalinuhan ng iba, ibig sabihin ay uhaw ka sa kaalaman. Kung naiinggit ka sa kanilang kalayaan, ibig sabihin ay pagod na ang iyong kaluluwa sa pagkakagapos. Ako ang mapait na gamot na nagsasabi sa iyong hindi ka pa kontento kung nasaan ka. Ang pagwawakas. Ngunit mag-ingat ka. Huwag mong hahayaang ako ang humawak sa manibela ng iyong buhay. Sapagkat kapag ako ang nagmaneho, dadalhin kita sa isang bangin ng kapaitan. Doon, wala kang makikitang maganda sa iba, at lalong wala kang makikitang maganda sa iyong sarili. Mapapagod ka. Mauubos ka. Magiging isa kang estatwang nakatingin sa malayo habang ang sarili mong buhay ay lumalagpas na sa iyong paningin nang hindi mo man lang namamalayan. Kaya, sa susunod na maramdaman mo ang pagkirot sa iyong dibdib habang nakatingin sa screen o sa tagumpay ng iba, kilalanin mo ako, ngitian mo ako, sabihin mo, andyan ka na naman, inggit. Salamat sa pagpapaalala kung ano ang gusto ko, pero mas pipiliin kong maging masaya para sa kanila dahil alam kong may sarili akong oras. Hanggat hindi mo natututunang sabihing, sapat na ako, mananatili ako rito. Hindi ako aalis. Ako ang iyong anino. Ako ang iyong guro. Ako ang iyong pasakit. Ako ang inggit. At hanggang sa muling paghahambing, maghihintay ako. Kung ang inggit ay ang maugong at mapait na tinig sa iyong likuran, ako naman ang mahinahon at mainit na yakap sa iyong kalooban. Ako ang pagkakontento, contentment. Hindi ako sumisigaw, hindi ako nagmamadali. Sa katunayan, madalas akong hindi napapansin dahil ako ay parang hangin. Nandyan lang, sumusuporta sa iyong buhay ng walang hinihinging kapalit. Narito ang aking salaysay. Ang awit ng pagkakontento. Huminga ka ng malalim. Pakiramdaman mo ang hanging pumapasok at lumalabas sa iyong mga baga. Sa sandaling ito, habang binabasa mo ang mga linyang ito, wala kang kailangang patunayan. Wala kang kailangang habulin. Nandito ka at sapat iyon. Ang aking pinagmulan. Hindi ako isinilang sa dami ng iyong ari-arian o sa taas ng iyong narating. Isinilang ako sa sandaling natutunan mong sabihing, sapat na. Kapatid ko ang pasasalamat at katuwang ko ang kapayapaan. Kung ang inggit ay nakatingin sa bakod ng kapitbahay, ako naman ay nakatingin sa mga tanim sa sarili mong hardin, gaano man sila kaliit, gaano man sila kadalang mamulaklak. Ako ang nagtuturo sa iyong ang baso ay hindi half empty o half full. Ako ang nagpapaalala sa iyong may laman ang baso mo, at maaari mo itong inumin para mapawi ang iyong uhaw, ang pakikipagtagpo sa inggit. Narinig mo ang sinabi ni Inggit, hindi ba? Sinabi niya na siya ang iyong anino. Totoo iyon, pero ako ang liwanag na nagpapakita kung nasaan ang aninong iyon. Kung wala ako, hindi mo malalaman na ikaw ay naliligaw na sa kakahuyan ng paghahambing. Hindi ko kalaban ang ambisyon. Maaari kang maghangad ng higit pa habang yakap mo ako. Ang pagkakaiba, ang Inggit ay nagtutulak sa iyo dahil sa takot at kakulangan, habang ako ay nagtutulak sa iyo dahil sa pagmamahal at inspirasyon. Masarap maglakad patungo sa pangarap kung ang baon mo ay kapayapaan, hindi ang pait ng pakikipagpaligsahan. Ang kagandahan sa payak. Ako ang lasa ng mainit na kape sa isang maulang umaga. Ako ang ginhawa ng paghiga sa sariling kama pagkatapos ng mahabang araw ng trabaho. Ako ang ngiti mo kapag nakita mong suot mo ang lumang damit na komportable ka, kahit hindi ito ang pinakabagong uso. Sa mundong ito na laging sumisigaw ng more, better, faster. Ako ang iyong preno. Ako ang bumubulong sa iyo na ang iyong telepono, kahit may gasgas, ay nagkokonekta sa iyo sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong katawan, kahit may mga peklat at hindi perpekto, ay ang sasakyang nagdadala sa iyo sa bawat pakikipagsapalaran. Ang iyong trabaho, kahit nakakapagod, ay ang nagbibigay ng pagkain sa iyong hapag. Ang sining ng paghinto. Tinuturuan kita ng sining ng paghinto.
Sa bawat scroll mo sa social media na nagpaparamdam sa iyong huli ka na, nandito ako para hawakan ang iyong kamay at sabihing, hindi ka huli. Nasa sarili kang kabanata ng sarili mong kwento. Ang buhay ay hindi isang karera na may iisang finish line. Ang buhay ay isang serye ng mga sandali. Kung laging nakatingin ang mata mo sa dulo, hindi mo mapapansin ang mga bulaklak sa tabi ng daan. Sayang naman, hindi ba? Ang ganda ng paligid mo pero masyado kang abala sa panunood sa buhay ng iba. Ang aking hamon sa iyo, hindi ako madaling makamit. Sa totoo lang, ako ay isang desisyon na kailangan mong gawin bawat umaga. May mga araw na tatalunin ako ng inggit. At ayos lang yon. Tao ka lang. Pero tandaan mo, palagi akong naghihintay sa iyong pagbabalik. Ang susi para mahanap mo ako ay hindi ang pagdagdag, kundi ang pagbabawas. Bawasan ang ingay ng opinyon ng iba. Bawasan ang bigat ng mga sana. Bawasan ang paghahambing ng iyong behind the scenes sa highlight reel ng iba. Ang pagwawakas. Kapag niyakap mo ako, magbabago ang kulay ng mundo mo. Ang tagumpay ng iba ay hindi na magiging banta, kundi magiging patunay na posible rin ito para sa iyo. Ang sarili mong tagumpay, gaano man kaliit, ay magiging sapat na dahilan para magdiwang. Tandaan mo, ang taong may pinakamaraming ari-arian ay hindi ang pinakamayaman, kundi ang taong nangangailangan ng pinakakaunti para maging masaya. Nandito lang ako sa bawat tibok ng iyong puso na hindi mo napapansin, sa bawat hininga na hindi mo kailangang bayaran. Ako ang iyong pahinga, ako ang iyong tahanan, ako ang pagkakontento, at nandito na ang lahat ng kailangan mo. Isang pagninilay. Ang dalawang tinig na ito, ang inggit at ang pagkakontento, ay laging magkakaroon ng diskurso sa loob ng ating isipan. Ang mahalaga ay kung sino sa kanila ang mas madalas mong pakikinggan.